Maya payabak po kay kayungan. At yutana po king kalabing adomingo ning karaniwan a panahon. Kambeda po din kikatamang pansariling kapag nasan kaniting misa, pakyabetala naman po din makatuking intentions. Ing kapasalamatan na po di Mayor Teddy and Mrs. Febare Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Giancarlo Brillata and family, Ronald and Agnes Lau and family, Al and Maricel Manalo and family, Andres Navarro, Engelbert Bondok and family. Kapasalamatan da naman di magmasusi king Aldodang Kebaytan, di Milagros Hernandez, Analisa Manyaul, Safe Travel, Giancarlo Brillata and family. Special intention, Ditch and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Norma Kiambao, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Ada Ronesa Lau and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Daniela Coleman, Father Ray de la Cruz, Rosel Montemayor, Maria Teresa Sampang, Teresa Gutierrez, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Belia Trinidad, Espiridion Kayanan. Para king lananggang kapainawan ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilhelmina, Monsignor Aquilino, Jesus, Hermenegilda, Francisca, Carmelita, Jenaline Prial, Rocco, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuming puso kusas na. Ating panahon pangamain, ating panahon kamatayan naman, ating panahon pamanalang, ating panahon mawakot na naman. Tingbalang panahon o inukuyan ka, tingbalang panahon o inusamban ka, kayalok kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuking puso kusas na. Ating panahon pamanyugan, ating panahon pangakayang naman, ating panahon pamanyira, ating panahon malalakad naman. Tingbalang panahon o inukuyan ka, tingbalang panahon o inusamban ka, kayalok kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuking puso kusas na. Ating panahon pamanangis, ating panahon pamasaya naman, ating panahon pamagsalba, ating panahon pamanirap naman. Tingbalang panahon o inukuyan ka, tingbalang panahon o inusamban ka, kayalok kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuking puso kusas na. Ating panahon pamalingkod, ating panahon pangabating naman, ating panahon pamanginom, ating panahon pamanukse naman. Tingbalang panahon o inukuyan ka, tingbalang panahon o inusamban ka, kayalok kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuking puso kusas na. Kayalok kauran kanawan kaspupan, tula mo ang inuking puso kusas na. Kinaguningin pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Jesucristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago, ng banal na Espiritu, mantabi o kakaingan. Mayabak kakaingan po, morning. At atyuta ng ini, king kalabing adwang Domingo, ning karaniwan na panahon, aldo ning pamitipon tamo, aldo na ning Ginoo. Nya kanita bebetang matampang ganap kaliting banal na misteryos, sisyan talapa at pagkalungkutan din kasalanan tamo, at manyadapan tawad at pakalulu king apong Ginoo. Ginoong Yesus, sasabihan mong eke tatakot, nunay pasyagming hayagan, in kaya kaming kasalpantayanan, Ginoo pangalulu. Yesu Kristo, sasabihan mong eke tatakot, uring lilingapan mo kamit kaluguran, Kristo pakalulu. Ginoong Yesus, sasabihan mong eke tatakot, uling makatalakad ka siping mi, Ginoo pangalulu. Ing Diyos, sa may paintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alangangga. Umurian na ka.
tamo. O Diyos, ning meto si kluban, sa sambandakan ting Ginoo, Diyos, sa parating malapit kay kami, masaya keng mamaus, ipake ka. Iba't keng kayalanang kapanatagan ng yatong iti, babalikdan mo yung kaya kang kasanduan. Papanatilyan mo keng metong, keng kaya kang kapayapan, manalig keng kaya kang lugod. Iti adon mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Jeremias. Ngunang Jeremias, din sabla, daramdaman ko lang bubulong. Makapadurot kay katamo, ing makapangilabot. Isumbong tayo, karing atsuking kayupayan. Agyang ding matalik kong kakaluguran. Panayan da, ing kana kong pangatimbuang. Merang sasabi, magkang akwa ng malinlang. Kanito, arakap tayo at apagbenggansan. Dapot ikagino, at yuka siping ko. Masikan ampong mayupaya, at betang kana kong maglupig. Mga buwalo, mga pakarinelo, ang gaking alang-angga. Uling elamaryaring magtagumpe, ing karelang kamarinayan, kapilan man, makalingwan. Dapot mayupayang Ginoo, kinalang pamangabiran, tao kekalang panyubukan. Balo mo inatyo ka ring pusura at kaisipan. Inyabustan mong akit ko, ing pamagbenggansa mo, karing kasalang ko. Huling karing gamat mo, karin ko binili, ing nasa ko. Dalitan niya ing Ginoo, puryan niya ing Ginoo. Liligtas nila, ring mayayalipit, king upaya, daring taong marawak. Amano ning Ginoo. Ginoo, king maragulalugod mo, pakibatan mo ko. Ginuking maragun, alugun mo, pakibatan mo ko. Ginuking maragul, alugun mo, pakibatan mo ko. King uli mo, libakanda ko, at tutukong mga pakarine, minari kong aliwang tao, karing kapatid ko, antikong dayuan, karing katubale ko, tiktak karagul, ing pamagmalasakit ko, king balemo, balamo, apiya mi kakaluko, king puso ko, ing pamaglibakdake ka, kanako, digpa. Dapat para kanako, keka ko manalig, o Ginoo o Diyos ko, king panahon mo, at tula mo, pakibatan mo ko. Uli na ning maragol mong lugod,
ika pekibatan mo ko, uling tutuparan mo, ing pangako mong iligtas mo ko, king ulo ng mayap mong pilubluban at katapatan, o Ginoo, ulo ng maragol mong lunos, kanako, saupan mo ko. Panakit ba ring mayayalipit, kaniti tumulala, ating Diyos asasamba, mipasik nangan la. Uli ng Ginoo, kaya pekiramdaman ing dalungdo, ring atsuking pamangailangan, at enala paing gulutan. Batang kaya kaluguran, aatsuking sapulan, banwa at yato, ing Diyos kay kayang purian, dayat malat at sablang at tsukiya lelangan. Purian yamo naman. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, Caringtao, Roma. Dinatong ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metong ataw, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilog a ketawan, uling ding sablang tao, mikasalala. At inang kasalanan keti king yatu, bayo ya pa miyabye ing batas. Dapot, nung alang batas amimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panahon ng Adan, ang gaking panahon ng Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tao, pati nakaretang emi kasala, king pamaglabag, king kautusan na ning Diyos, antimoyng pamaglabag ng Adan. Iadan, larawan ne nitang metong ataw, mi pangakong datang. Dapot, elalubos miwawangis deting adwa. Uling ingkalam, akusa ng pigkalub ning Diyos, nakalupa nitang kasalanan ng Adan. Tutupin king mag-ari karing dakalataw, ing kamatayan. Uli nga ning kasalanan na ning metong ataw. Dapot, lalong maragul ing kalam na ning Diyos. At antimurin, itang kalam akusa ng pigkalub, karing dakalataw. King kapamilatan, na ning grasya na ning metong ataw, i Jesucristo. Amano ning Ginoo.
lulugod kanako, pamintwa na laring amano ko, luguraning ipako, at ipako at ako, manuknangan kekeyo. Ang Ginoo manatili kay kayo. Pamamasa king may pabalita agpangkang San Mateo. Jesus nga na karing kayang apostol, kayo may tatakutan karing tao. Nano maning makatakap, milantad. Ating barang lihim, may bulalag. Ing sasabihan ko kaya kayo, king maralundom, ulitan nyo king masala. Ating sitsit na kayo, sukat yung ikulisak. Ila pitatakutan ding makapate king katawan. Dapat ing kaladwa, alira na yaman. Bagus, ing sukat yung pitakutan yung Diyos. Makapamarusa, king kaladwa at katawan, king impyerno. Malyari kayong makasaling adwang denas, king alagang 10 centimos, makanyan man, ing metong ka rin, malyaring manabuking gabon, nung yan nakaburian ing kayo impa. Agyang imbak kimbuntok yu, makabilang, inya kayo tatakot. Mahigit kayo laga, kesa karing denas. Nino man ing mipapasyag, king harapan daring tao, king yakan na kuya, makanya mo naman ing daptan ko para kaya, king harapan ang impa ko karing banwa. Dapat nino maning misakwil ka na ako, king harapan daring tao. Isakwil kaya naman, king harapan ng iba ko, karimbanwa. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Gandang umaga sa lahat. Morning. 2 araw na lang po magsisenyor na ako. Sasamahan ko na yung mga senyor dito. Sana kung iimbitahin ko po kay lahat, no? Kaya lang hindi. No. At yan, umuulan-ulan na. Pag birthday ko, normally may bagyo. Malakas ang ulan. No. Anyway, alam niyo po, nung mas bata-bata ako, takot akong tumanda. Parang nakakatakot tumanda. Humihina ang katawan, lumalabong mata, pati tenga. Madaling humingal, hindi na nagagawa yung dati na nagagawa. Kaya parang nakakatakot ang tumanda. At kanya naman po tayo, kanya-kanya tayo ng mga kinatatakutan sa buhay. Meron tayong kanya-kanyang fears. Hindi ko pa po makalimutan nung nag-aaral pa kami sa seminaryo. Isang late afternoon, tapos namin nagturo ng katekismo sa mga bata, yung batch namin. Habang pauwi kami sa seminaryo, naglalakad lang kami. Mayroon pang isang bisikletang may parang kolong-kolong, hindi, ganun. May mga bakal bote. No? Ang bilis ng pagtakbo niya. Muntik akong nahagip nung nagbibisikleta. Yung isa kong kaklase, si Ariel, Father Ariel na ngayon, no? Malaking kaluluwa po noon, matapang . Sinigawan yung lalaking nagbibisikleta, sabi niya, bakit di ka bumibisina? Muntik mo nang nahagip ang kaklase ko. Ganun, kagad mainit ang ulo ni Father Ariel. Kaya yung pong nagbibisikleta, tumigil sa pagtakbo at hinarapan kami. Kumuha ng isang bote dun sa mga bakal bote niya.
At sabi wala siyang busina. Ano ngayon? Anong gusto mong mangyari? Sabi niya, ang yabang-yabang nyo. Sabi ng at binasag yung bote. Si Ariel po, si Father Ariel, sabi, walang busina. Wala palang busina. At nanahimik po si Father Ariel. At kami naman iniwanan lang namin si Father Dado pa naman. Tapos may hawak-hawak na basag na bote. Kaya, ayun, umalis na lang kaming tahimik. At alam niyo po, ganyan tayo. Sa harapan ng panganib, sa harap ng banta, takot ang nangingibabaw. At kapag tayo natakot, nananahimik na lang tayo. Pag tayo natakot, wala na tayong magawa. Di makakilos, di makagalaw. Yan ang pwedeng ibunga ng sobrang takot. Ano man ang kinatatakutan natin, sakit man, kamatayan man, mawalan ka man ng trabaho, panganib man, banta sa iyong buhay, pare-parehong epekto niyan. Di makagalaw, di makakilos, di makapag-isip ng mahusay dahil sa sobrang takot. Kaya alam niyo po, yung mga matatanda sa larangan ng sports, hindi na yan pwedeng mag-excel kasi ang daming takot ng matanda. Lalo na sa basketball. Hindi dahil sa mabagal, mahina. Hindi. Takot ng magasgas, magalusan. Takot ng tumalon. Baka pag sa lupa, baka matwist ang kanilang ankle. Takot sa kalaban, baka masiko. No. Marami ng takot. At pag ganyang marami kang takot sa larangan ng sports, hindi ka na mag-excel. Takot ka nang mag-shoot kasi baka hindi na ma-shoot, mahina na yung pulso. No. Tapos makikita pa yung mga kalaban, nakakatakot ang itsura, malalaking mga katawan. Pag ganyan, wala ka nang magagawa. No. Di ka makakilos, di ka makagalaw. No. Kaya alam niyo po, ang sumikat na slogan sa sports, no fear. Nakalagay dyan, no fear. Si Manny Pacquiao nga po, nung panahon na mas bata-bata siya, meron pa siyang isang nilalagay sa kanyang ulo, yung bandana, tapos nakalagay, no fear. At kahit sa shorts niya, no fear. Yan ang mismong, yung mga trainer, yung mga coach, pilit na pinapasok sa mga ulo ng mga atleta. Huwag matakot. No fear. Huwag matakot sa kalaban. Huwag matakot masaktan. Huwag matakot tumalon, tumakbo ng mabilis. Kasi pag nanaig yung katakot na yon, wala na. Kaya alam niyo po, sa sports, nyo, yung mga nag-i-excel, mga bata, bakit? Sa basketball, di natatakot tumalon. Tumakbo ng mabilis. Hindi iniisip ang sila'y masaktan o sila'y madisgrasya. Pero pag matanda ka, inuuna mo yung safe. Siyempre, yung safe ka. Yung di ka masaktan. Kaya pag ganong takot na takot, wala. Hindi ka na uundan, hindi ka na uungos pa. Yung mga walang takot, sila ang pwede pang umusad ng pasulong. No fear. Yan sa sports. Pero it is applicable sa anumang larangan ng buhay natin. Business ka man, nanunungkulan ka man, pagpapamilya man, pagtatrabaho man, mahalaga ang slogan, no fear. Huwag matakot, huwag mangamba. Kaya ito pong ating ebanghelyo ngayon, yan ang sinasabi ng Panginoon para siyang isang coach, isang trainer sa kanyang mga alagad na kanyang sinusugo, pinapadala. Kasi mangangaral sila at makakalubilo na iba't ibang klaseng ng tao na iba't iba ang ugali. At alam ng Panginoon, yung ganoon kasi experience niya. Kung paanong mayroong magmumura sa Kanya, mayroong mag-i-intimidate sa Kanya, mayroong kokontra sa Kanya, may magbabanta sa Kanya. Sa ganong kinakaharap, uurong ka na lang, mananahimik ka na lang, hindi ka na lang gagalaw at kikilos, hindi mo lang gagawin ang dapat ay dapat mong gawin. Kaya ito, ang paalalan sa kanyang alagad, do not be afraid. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot sa mga
kayang patayin ang katawan, pero yung kaluluwa, sabi niya, hindi naman. Ang dapat niyong katakutan, ang Diyos, na pagkatapos kayo kinitilan ng buhay, siyang may kapangyarihan, ihulog kayo sa impyerno. Kaya para bang sinasabi ng Panginoon, kaya remain in the ways of God. Manatili kayo sa kabutihan, sa katuwiran, sa kabanalan. Kahit sino pang manira sa inyo, kahit sino pang kumontra sa inyo, kahit pa sinong magbanta sa inyo, do not be intimidated. Ituloy nyo lang, huwag matakot. Tapos sinabayan pa niya. Tingnan nyo, sabi niya, yung mga ibon, hindi man nagtatrabaho pero sila'y kumakain. Inaalagaan ng Diyos at wala ni isa man dyan na mahuhulog sa lupa na walang kaalaman ang Diyos. Ibig sabihin ng pinupunto ng Panginoon, ultimong mga ibon nga na hindi natin binibigyan ng pansin at alaga, inaasikaso ng lumikha. Sabi niya, kayo pa, mas higit ang halaga ninyo kaysa sa mga ibon. Kaysa sa mga ibon. At naalala ko lang po nung diakono ako, nakadistino dito sa Balitukan, isang mga ganyang oras na dumaan kami ng Paris Priest doon sa bukid. Malalawak po yung bukid rin doon. At mayroong mga nagtatanim ng palay. At alam nyo, doon sa mahabang kuryente, nakahilera yung mga, kaya Pampangan sibad Kasi pag sa palipad-lipad sila, nakarela. Tapos lilipad na ganyan. At alam niyo po, ang sumagi sa aking isipan, habang nakikita ko yung mga ibon, na parang tinitignan niyo yung mga taong nagtatanim, para bang nag-uusap sila, tignan niyo yung mga tao, tinatanim ng ating makakain, at para bagang nagpapasalamat pa sila, salamat, Ama, ayan, inutusan mo na yung mga tao para itanim ang aming makakain. Yung mga ibon, inaalala ba yung makakain nila? Inaalala ba kung anong mangyayari sa kanila? Para bang panatag lang sila, lipad ng lipad. Para bang sila pang magtuturo sa atin ng ganap na pagtitiwala at pananampalataya na hindi tayo pababayaan ng Diyos. At ito nga, sabi ng Panginoon, kung yan nga, inaasikaso ng Diyos, kayo pa. Kayo pang mga tao. At ito po yung pwedeng magbigay sa atin ng tapang, ng lakas ng loob bilang tao, na ang bawat isa sa atin pinapahalagaan ng Diyos. Ang nakakatakot pag sa harap niya, wala na tayong kwenta. Ang nakakatakot kung di na tayo papansinin nitong Diyos. Pero hindi po mangyayari yun Habang tayo nabubuhay, pinapahalagaan tayo ng Diyos. Gaano man kalaki, kahindik-hindi, karumal-dumal ang ginagawa nating masasama sa buhay, hindi na depreciate ang halaga natin sa Diyos. Hindi tayo tulad ng peso. Pag ganun-ganun, ang value. Tayo, we remain valuable in God's sight. Huwag natin kalilimutan palagi, namatay siya sa krus, hindi dahil sa tayo mga banal at mabubuti, kundi dahil tayo makasalanan. Never forget that belief. Kaya mahalaga tayo sa Diyos, hindi dahil sa anumang ginagawa nating mabuti, kundi He just truly loves us. Mahal tayong lahat. At yan ang dapat pagkuhanan natin ng lakas, ng tapang. Para anuman ang kinakaharap natin, huwag tayong matameme. Huwag tayong maparalyze, makripol, na walang magawa. Kundi, ituloy lang ang laban natin sa buhay. Kaya ito po, ano bang mga kinatatakutan nga ba natin? Sakit, ako, katandaan, kawalan ng trabaho, peligro sa buhay, kalamidad, etc. Ano nga ba? Itong pinapala ng Panginoon, do not be afraid.
Huwag natin ngayon manaigang takot sa atin na baka matememe na lang tayo at walang magawa. Ito pong kanta, gusto ko po yung kanta ni Mariah Carey. Ukol dito. Hindi ko po alam kung kilala niyo pa si Mariah Carey. Meron po siya isang kanta, ang title ay Hero. Isa po ito sa mga gusto kong kinanta niya. Isang parang inspirational song. Basahin ko lang po, at kung makakanta ko, hindi kantahin ko, Huwag lang po kayong mag-request ng next song. Pero tingnan niyo po itong lyrics lang. Kahit lyrics. Sabi niya, there's a hero if you look inside your heart. Sabi niya, may isang bayani. Kung titingin ka lang sa iyong puso. At sabi na, you don't have to be afraid of what you are. You don't have to be afraid of what you are. Huwag kang matakot kung ano ka man ngayon, kung ano man ang nasa sa iyo ngayon. Do not be afraid. You don't have to be afraid of what you are. Sabi niya, there's an answer. If you reach into your soul, may sagot ang lahat-lahat. Sabi niya, tumingin ka lang sa kaibuturan ng iyong pagkatao. Huwag kang mangamba na parang dead end na. Ganyan na lang, susuko na lang. May solusyon ang lahat. Sabi niya, may sagot ang lahat ng problema. Parang ito po sinasabi ni Mariah Carey. At sabi niya, and the sorrow that you know will melt away. At yung kalungkutan na yung nararamdaman, malulusaw yan. Sabi niya. Kaya sabi niya, with the strength to carry on, and you cast your fears aside. Yang tapang na yan, na dala-dala mo, ay itataboy ang anumang takot sa iyong kalooban. And you know you can survive. At alam mo, sa tapang mo yan, sa paghugot mo ng lakas na yan, makakaraos din. Malalampasan din. So when you feel like hope is gone, pag feeling mo wala ka ng kapag-pag-asa, look inside in you. Tumingin ka sa iyong sarili, sa puso mo. At maging matatag ka. And you'll finally see the truth. Makikita mo yung katotohanan. Sabi niya, huwag ka nang maghahanap pa kung sino-sino. That a hero lies in you. Ikaw ang bayani. Ikaw ang pwedeng pagugutan mo ng lakas. Ang sarili mo mismo, sabi niya. At sabi pa niya, it's a long road when you face the world alone. Ang hirap pag parang feeling mo, mag-iisa ka na lang sa buhay. Walang dumadamay, walang makakapitan, walang mapupuntahan. Kaya sabi niya, when you face the world alone, no one reaches out a hand for you to hold. Sabi niya, na malamang taong dadamay sa iyo, isang taong makakapitan mo. You can find love. Masusumpungan mo rin ang pagmamahal if you search within yourself. Maghanap ka sa iyong sarili. Sabi niya. At yung emptiness, yung parang kawalang kahulugan ng buhay, na iyong nararamdaman ay mawawala. Kaya ito po, si Mariah Carey, hindi ko alam kung Kristiyano siya, pero ang kanta niya ay very Christian. You look into your heart. Tayo po, sa tuwing tayo yan, natatakot, nangangamba, ano man yan, tingin tayo sa ating puso at kalooban. Bakit? Kasi para sa ating mga Kristiyano, nandito yung tapang natin at lakas. Bakit nandito? Kasi for us, we do believe the God who loves us, the God who cares for us, is residing in our heart. Ang Diyos nating sinasampalatayanan at pinagkakatiwalaan, wala doon, wala dito, nandito sa ating puso. Siya ang ating magiging lakas
para harapin ang anumang pinagdadaanan natin sa buhay. Amen. Ngayon po'y ating buong lakas na ihayag ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, sasalpantaya ko king Diyos, manalangin tamit mong tiwala, king ipatangat si Banwa, ban malaya king sablang makakapigil at takot, may katetagan tamang bunga ning kasalpantianan, ban atalakad ing kayang kayarian, nga tamang manalangin, Ginoo manalig ke ka. Para karinganggang ministro ning Santa Iglesia, alalasan ng takot at mitmong katapatan, mipasyag karing amano na ning Ginoo, manalangin ta aking Ginoo. Para karing pamuntok ning balen, manibala alasanang mitmong kalinisan, anti na ning nanumang makatakap milantad, at imbalang lihim mibulalag, manalangin ta aking Ginoo. Para karing kapatad tamo, aleko reking bera in Diyos, ganakan dasa, king ing mipapasyag kang Jesus arapan daring tao, nala naman ipasyag kayo, arapan ng itpana, manalangin tamo king Ginoo. Para kaya katamong makatipon ngayon ni Keti, mi kabanaltasan ng takot king Diyos, makaparusa king kaladwat katawan king impyerno, manalangin ta king Ginoo. Ngayon iyadan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, potang miras na kami harapan ng Jesus, ipasyag na kaya sana kaya harapan mo. King pamaglakbe, mi kaya tiking yato, alang takot, at mitmong kapanatagan kaya sanang manatili siping mo. Itingan na doon, mi king lagyo na mo ring Yesu Kristong ginumi. Amen.
Manalayan kay pakamalang kapatad, baniting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Ginoo, tanggapan mo reting kekeng ain, at mananasan ang iting sakripisyo ng kapurian, padalisaya na kay pusot kay isipan, at gawa na keng parating masigasig sumuyo kaya ka. Itiadan mi, king lagyunan namang Yesus, ang Ginoo mi. Ang Ginoo manatiliya kay kayo, yat na yung puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo, ang Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos kay nga lang ang lubos maipaya. Inyang mi kasala na rin kaya kang anak at mi parayo kay siping mo, binalik mong pasibay kaya ka kapamirata, ning daya ning anak mong mapaminto, at ning upaya ning banal mong espiritu. Tinipon mo rin kaya kang anak, kaya kang Santa Iglesia, ban maging metong laib pa, antimo na makanano kayong metong. Ika, imbog mong anak, ating banal espiritu. Ulinita, kambiri sa blangkoro ring anghel karing banwa, daralit ning kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Tunay kaping banaloy pa, ika, ing panibataning sablang kabanalan, ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayon king espiritu mo, ban para kaya kami, malalalang katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayami daang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinuha ning tinapit, pe pasalamat siya kaya ka. Piraso niya binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananye. Itingin ka na akong katawan, amidawon, para kay kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinumaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Iting kalis, ing ka na akong daya. Ing daya ning bayta ng hanggang tipan. Amigo po, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dataniti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Yang ini gaganakan mi pa, ang kamatayan at pamanyabi na may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapi, ning biyating kalis ning kaligtasan. Alayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepajarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmubaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, at yung sablang pare. Ganakan mo na naman, din kapatid ming mayango na biye, apepay nawa na, at maninayang subling niya,
lalo na ding talasuyo mong Padre Jepoy, kambi ng Carmelita, ading ano pang mayang unabiye, tanggapan mo sana, king maligahin mong harapan, pakaduluan mo kengan, gaban mo kengan karapat dapat magkamit king bilang angga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ako yung esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, king kaya kabaning panawun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu-Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupain tutu, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parang alan, manggaman king alangangga. Ngayon malalantang mitmong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopan ni kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, amiligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu-Kristo, kaya kaming talapangabos. Yan kaya. O ginaming Yesu-Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiyag ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, na ninglagyan mo yung kasalpantianin kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiyasan ang kapilanman kaya kayo. May kakapatatangan po, masyatangin ng ipupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo.
Ning malugod at maganakatang Ginoo, ning kordero ning Dios, amilalako king kasalanan ning yato. Noon tama ka sa dyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasmay nga mana mo, kumayat na ako.
Manalangin tamo. Ginoo, ipagkalumike kami ing katawan at daya ning anak mo, banibayin kaya kang biya karing puso mi. King kaya kang pakalulo, bitasan mo ing pangakabos mi, at idala mo kami king biya lang hanggang pagmasusyan mi kanitingay Kristiya. Itihadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing Ginoo manatili kay kayo, ito kuya rin buntok yu para king masusing bendisyon. Eko tatakot, uling ingib pa, kaluguran na katamo. Eko tatakot, uling Kristo lalakad jasiping tamo. Eko tatakot, uling ing banal espiritu, di na nakatang tetagan. Eko tatakot, uling atyutamo, king gamat ng Diyos. Ume kayo at arapan ng biye, at munyekong patutu, king lugod at kayapan ng Ginoo. Kambi ng bendisyon ng mayapayang Diyos, ingib pa, ating anak, ating banal espiritu, umeta ng ini, king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, may puro sa gandang araw. Marami pong salamat sa lahat. Kapayapan ng Diyos ang magtabi.